Yan na nga mga kaji, nakikita nyo. Yan na nga mga kaji, nakikita nyo. Ito yung mga salmon, mga baby salmon yung pasensya na gabi ko na inunan. Yan sila. Yan, mapapansin nyo rin may mga Japan G ano, mga itim, pero nandun yung malaking Japan G. Ayun siya. Ayun, mga plastic kasi. So yan, parang gambang bahay lang, titingnan. Dito tayo mag-race ng mga gamba. Ang daming salmon nito mga kaji, nang tutusin lang. Ayan o. Mas may unting tubig para umakyat sila. Mas makainom din yung gagamba. Ito ako mag-alaga ng mga gagambang maliliit mga kaji. Tapos pag ano na, napapansin ko halos papayat na nila. Sa ako pinapakawalan sa wild mga kaji. Pero yan, nakikita nyo sa taas. Yan, nakikita nyo sa taas. May hipon to. Nagtitipon-tipon lahat ng salmon dyan. Yun, nakawala pa nga ako. Kasi may butas ng unti yan mga kaji. Kung makawala man sila, makawala sila dyan. Pero ito yun. Yan, lilit na salmon. Kumakain sila lahat doon. Nagtipon-tipon sila lahat dyan. And papansin nyo yung gagambang Japan. So, nililit-lit. Ito sila mga kaji, malalaki yan, malalaki na yan. Sila yan. Salmon sa gagambang Japan lang nandito. May nakawala man, bahala na sila ng mga kaji. Tapos ito talaga, bumomba siya ng kain mga kaji. Ito yung gagambang Japan natin. So, natin paikutin. So ito. Ang labo pala. Dating sa punto to mga kaji na lahat ng gagamba na nandyan. Lahat yung mga kaji, aakit yan lahat. Ito, mapupuno ito mga kaji sa dami nito. Ang dami pang di umaakyat to. Halos mapupuno ito mga kaji. Ang lalagyan na to. Pupunta sila sa taas kasi nilagyan ko ng mga hipon doon. Tingnan natin, ang labo pala. Basta yan lang mga kaji. Yung ginagawa ko pa nag-aalaga tayo ng maliliit. From starting pagka itlog ng gagamba, ang gagawin lang po natin ay hayaan lang siya sa isang garapon. Tapos pag medyo nangingitim na, nakikita nyo yung mga gagamba sa loob nun, nag-uumpisa ng mabuo. Ingatan nyo lang huwag maalog yung mga itlog na kasi pag nabasag yun na ano, may tendency na hindi na tutuloy yung mga gagamba, hindi na sila magiging gagamba talaga, maliliit kasi nababasa na, ganoon sila na yung gagamba. Ito yan, pasensya na gabi ko nakunan kasi nilipat ko to bago lang, niya ko silang ganyan. Yan, ang dami nakakawala pero okay lang yan, katabi sa pagtulog natin yan. Ito yung mga gagamba. Labo pala pag iPhone mga kaji, pag gabi labo. Pero yan, at least may idea kayo. And pag medyo lumaki na sila, iwan nyo lang sila sa ganito. Katulad nyan, yung lagayan ko. Yan siya, may butas yan sa gilid, mga ganyan. Merong maliit lang, napakaliit lang. Minimal lang para may hangin. Then may tubig sa baba na konti. Para yung gagamba bababa at iinom. Kasi salmon naman to. And yun, lagay lang kayo ng hipon tulad nito. Yan yung ginagawa ko mga kaji. Yan. Simple as that lang mga kaji. Mamaya tatabalan yan. Uubusin nyo ng mga salmon na maliliit. Lahat ng mga dilaw na yan mga kaji, lahat yan salmon. May mga gagambang Japan dyan. Ayun. Mga pasyal-pasyal siya pero yan na yan.
So yun mga Aji, and sana may natutunan kayo. Pag medyo malaki na, pwede nyo i-release sa aquarium, mas malaking lalagyan. Nga pala, bad news mga Aji, yung salmon ko, namatay siya. Pinasok siya ng langgam doon sa lalagyan, ng ganito. Nakapasok siguro mga langgam doon, medyo may kalakihan na kasi yung salmon na yun. And yun lang, hindi ko alam kung paano siya nadali ng mga langgam, pero wala na siya doon sa lagayan ko, which is siguro kinain na talaga siya ng langgam. So yun mga Aji, dito lang ako mag-ano ng mga salmon, and God bless po sa inyo lahat. Sana may natutulong ako sa inyo. Sana may natutunan kayo paano nagre-raise ng mga gagamba. Ito hipon lang ito mga Aji. Yan, salmon ng mga gagambang Japan, hindi na medyo malaki-laki na, nandun sa loob. Yan siya, gagambang Japan. Oh, saan ba? Uy, nawala. Ayun, yun pala. Yan mga Aji, yan siya, nakasang gagambang bahay. Yun lang, maraming salamat, sana may natutunan kayo. God bless, thank you po.